Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa buhay ng bawat isa, sa ating mga kapatiran, sa lahat po ng nakakapakinig. Muli, ito po si Pastor Dong, ang inyong lingkod, maghahayag ng salita ng Diyos. Tayo po mag-aaral ng kanyang salita ng Diyos. At bago po tayo magsimula, tayo po muna yung manalangin. Po samahan ninyo. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa kabutihan mo sa aming buhay. At tunay nga, O Diyos, kami po ibigyan mo ng unawa sa iyong salita at Santong Espiritu, ikaw po ang siyang mapaunawa sa amin sa lahat ng aming pag-aaralan, sa lahat ng aming tatalakayin. Ikaw lamang po ang siyang maitaas. At tunay nga, Panginoon, binubuksan namin ang aming puso sa iyong salita na aming mapapakinggan. Salamat, Lord God. We praise you, Lord. We honor you. In Jesus' mighty name, this we pray. Amen. So, isang mapagpalang araw po muli sa ating mga kapatid na tagapakinig. So, tayo po ay ang ating pong team ngayon is A Mind to Work. Nandiyan po yan sa Nehemiah chapter 4 verse 6. Basahin po natin sa pananagalog na lengguwahe. Ang sabi po dito, lalo kaming nagpatuloy sa pagtatayo ng pader, kaya't hindi nagtagal at nangalahati na ang taas nito dahil masigasig ang mga tao sa pagtatrabaho. Amen. So, ang ating pong binasa ay patungkol po sa buhay ni Nehemiah. So, ang title po nito, A Mind to Work. So, meron pong tinatawag dito ng mind. Ano po ba ang dapat kaisipan natin sa pagtatrabaho, lalo na sa ating paglilingkod sa ating Panginoon? So, kung babalikan po natin yung istorya ni Nehemiah, siya po yung pinili ng Diyos upang magtayo muli, pangunahan ang buong Israel upang maitayo uli ang pader ng Jerusalem. Kaya nga po, ano ba yung mga karakter ni Nehemiah na pwede nating makuha, matularan para sa ating pagtatrabaho, para sa ating Panginoon? At ano ba rin yung mga wasak na pader na kailangan nating pagtulong-tulungan na buuhin, di ba? Paano ba tayo magiging katulad ni Nehemiah? Amen? Dahil sa panahon po ngayon, mga magulang, mga kapatid, ang kaaway, maraming pader na winawasak, kaya labas-pasok siya sa tao. Maraming tao ngayon, walang pananampalataya, di ba? Wala silang paniniwalang matibay na sandigan. Maraming tao ngayon ligaw na ligaw. Talagang ang kanilang faith is wasak.
Kaya nga bilang isang mga mananampalataya, katulad ni Nehemiah, siya ang binigyan ng Diyos ng burden to build the wall of Jerusalem muli. Kaya nga po, ano ba yung mga karakter ni Kamaya? Ito, ni Nehemiah, una, iniwan niya yung kanyang trabaho. Diba? Alam naman natin, meron siyang trabaho, may trabaho siya. Diba? At iniwan niya po yun. Para ano? Para puntahan yung kanyang bayan. Diba? Dahil may nag-report nga po sa kanya na kung saan wasak daw at parang tinutuya ang kanyang mga kababayan. Ano pa? Ginamit niya, ano ba yung mga ginamit ni Nehemiah? Ginamit niya ang kanyang kakayahan, oposisyon, to provide, di ba? To provide ng kailangan ng wall ng Jerusalem. Kaya nga, ano ba dapat ang kaisipan nating mga manggagawa ng Diyos? Yan. A mind to work. Ano ba ang kailangan nating kaisipan para sa pagtatrabaho? Kasi pag sinabing trabaho, kailangan po ng lakas dyan. Kailangan ng oras dyan. Gugugol ka po talaga dyan. At dapat, ang focus mo nandyan, yan nga po ang ating pag-aaralan. The character of Nehemiah. Una, di ba? Ano ba yung spirit na meron si Nehemiah? Nung bumalik siya ng Jerusalem. Number one, unity spirit. Amen? So kung makikita natin, yung dinat na Nehemiah, wasak na wasak yung pader. Yung mga tao, hopeless na. Yung mga tao, talagang parang hindi na alam ang kanilang gagawin, di ba? Hindi na nila alam kung saan sila magsisimula. Pero dahil merong ang Diyos na pinili na katulad ni Nehemiah, di ba? Na meron siyang unity spirit. Muli niyang pinagkaisa ang mga Israelites, mga Israelita upang itayo yung wall ng Jerusalem. Baging sa atin din, di ba? Ano ba yung mga bagay na matututunan natin, 'di ba? Dito sa binabasa natin ito na Bible na ito na patungkol kay Nehemiah. Dapat meron talaga sa ating nakikita kahit kasi marami ka pong nakarinig na magagandang teaching, magagandang turo, pero hindi mo naman isinasabuhay, hindi mo naman ginagawa, 'di ba? Nakikita mo lang, 'di ba? Useless po ang lahat ng mga ito. Katulad po ni Nehemiah, may nag-report sa kanya, 'di ba? Narinig niya at meron po kagad siyang ginawa dahil nakita niya ang kanyang mga kababayan para daw mga inaali para ng wala nang kapag-apag-asa, tinutuya-tuya na. Pero dahil meron siyang espiritu ng pagkakaisa, bumalik siya ng Jerusalem para buuhin uli ang walls ng Jerusalem. Amen. Kaya nga po, bilang karakter ni Himaya, meron siyang unity spirit. Same din, dapat meron tayo. Kahit saan ka magpunta, kahit ano pa ang iyong ginagawa, di ba? Dapat ang kaisipan mo is katulad nitong Nehemiah, katulad nito. Di ba? Meron siyang one mind dapat, one heart, one goal, one spirit. Ayan. Yun po yung karakter ni Nehemiah na nakita ko po rito na kailangan talaga ng pagkakaisa. Pagkakaisa saan? Sa isang isipan na maparangalan ng Diyos, di ba? Sa isang puso na si Kristo lang dapat ang laman nito, di ba? Nang iisang layunin, nang iisang goal. Ano bang goal natin, di ba? Katulad po ng sabi ko kanina, maraming taong wasak ang pananampalataya. Sino ang magbibuild niyan? Di ba? Siyempre, yung may karakter ng katulad ni Nehemiah. Kaya nga, pakisabi mo sa sarili mo, meron akong karakter na katulad ng kay Nehemiah. Ang daladala ko ay unity spirit, hindi pagkawatak-watak, hindi pagkanya-kanya, kundi espiritu ng pagkakaisa. Para lahat ng mga tao na winasak ng demonyo, lahat ng mga taong wasak ang pananampalataya ay mabuo uli sa pamamagitan mo at sa pamamagitan ko. Amen? Dahil ang kaaway ngayon, talagang sabi nga, di ba sa Bible, yan 10:10, ang kaaway ay narito para magwasak, pumatay, manira. Anong sisirain niya? Anong papatayin niya? Anong wawasakin niya? Hindi yung mga pananampalataya. So ngayon, sino ang magbubuo? Di ba? Siyempre, yung katulad ni Nehemiah, yung merong Nehemiah spirit. Amen. Kaya nga po, dapat meron tayong bit-bit natin palagi unity na
na iisang isipan, na magtrabaho para sa Panginoon, na may isang puso, na walang ibang maparangalan kundi ang Diyos, at matransferan ang lahat ng mga taong nawawasak ng demonyo, winasak ng demonyo, transferan ng pag-ibig ng Diyos, isang goal, di ba? Walang pagalingan, walang payabangan, walang payamanan, pantay-pantay. Amen, di ba? At isang spirit, di ba? Ang spirit natin dapat mataas lang si Jesus Christ, di ba? Ang ating vision to lift up the name of the Lord Jesus Christ, to preach the gospel of the kingdom to every nation, to proclaiming that He is the way, the truth, and the life, and no one's come to the Father except by Jesus Christ. Amen. Kaya nga, dapat ang ating palaging, ang ating bit is pagkakaisa. Kumbaga, iniipon natin yung mga nahihirapan, katulad ni Nehemiah, yung pagdating niya. Iniipon niya, pinignan niya muna, pinagmasdan niya, tapos yun nga, di ba? Ang goal niya, magkaisa tayong muli na itayo ang walls, ang wall. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, ganun din. Kailangan natin ng pagkakaisa. Walang patagalan, walang pagalingan. Isa lang ang mithiin. Ano? Magbuo ng winasak ng demonyo. Tayo ang gagamitin. Sa panahon ngayon, tayo yung Nehemiah. Amen? Tayo yung Nehemiah ngayon. Tayo yung gagamitin ng Diyos. Di ba? Upang ang mga taong nalilito, naguguluhan, di ba? Ma-guide natin. Ito ang gagawin mo. Diba? Ito, di ba? Magbibuild ulit tayo ng faith sa kanilang buhay. Magbibuild ulit tayo ng pananampalataya. Lahat ng inawasak ng demonyo, ayusin natin, di ba? Tayo yung Nehemiah sa panahon ngayon. Amen. Kaya nga pangalawa, ano yung karakter ni Nehemiah? Meron siyang leadership. Yan. Leadership spirit. Yan. Marunong siyang mag-lead, di ba? Kaya nga sabi diyan, ano ba ang karakter ng isang leadership, di ba? Nang merong isang leadership spirit, di ba? Nagmo-motivate, nagpapalakas. Pinapalakas niya yung mga mahihinang loob. Di ba? Kaya nga po nabuo yun eh. Yung walls of Jerusalem eh. Ano pa? Concern. Yan dapat. Bilang isang leader, katulad ni Nehemiah, dapat nagmo-motivate tayo. Hindi tayo yung pinagmumulan ng kasiraan ng mananampalataya, di ba? Ng ating mga kapatiran, di ba? Concern, di ba? Dapat concern din tayo sa lahat. May isang salita, ayan, katulad isang salita. May paninindigan, di ba? Marunong din makinig, di ba? Tagapanguna. Ayan, dapat palagi tayong tagapanguna. Hindi yung palautos, hindi yung hindi ka nakikita ng magandang ehemplo, di ba? Kaya bilang isang leader katulad ni Nehemiah, dapat meron tayong karakter na leadership spirit, di ba? Nagli-lead tayo. Nilid niya yung mga yung mga Israelites, mga Israelita, nilid niya. O ito, gagawin mo. O ganyan. Ba? Kaya mabilis na buo. Ganun din. Sama-sama, pag nagkakaisa, mas marami ang nagagawa. Diba? Mas marami ang nagiging bunga. Diba? At dapat, katulad nun, sama-samang nagkakaisa, sa tulad ng sinabi ko kanina, iisa ang isip, iisa ang puso, iisa ang goal, iisa ang spirit. Amen. Kaya nga po yun yung pangalawa natin, 'di ba? Leadership spirit. Dapat meron kang leadership katulad ng kay Nehemiah, 'di ba? Una, dapat hindi ka lang pala utos, ikaw ang taga-guide. Tayo ang taga-guide sa kanila, 'di ba? Ikaw dapat laglo ang pinagmumulan ng motivation. Minomotivate mo sila, hindi, kaya natin yan. Kahit sirang-sira yan. Walang imposible sa Diyos. O, diba? Parang ganun siguro yung sinasabi ni Nehemiah. Hindi, mabubuo yan. Diba? At tandaan natin, mga magulang, mga kapatid, hindi basta-basta yung ginawa ni Nehemiah kasi iniwan niya yung comfort zone niya. Iniwan niya yung maganda niyang trabaho. Diba? Yung resources niya, ginamit niya. Diba? Lahat para lang mabuo muli yung walls of Jerusalem. Kaya nga po sa ating buhay, bilang isang mananampalataya ng Diyos,
dapat ang karakter natin, yun nga, una, meron kang unity spirit. Sa isang lugar, pag pumupunta ka, ikaw dapat yung pinagmumulan ng pagkakaisa upang sumamba sa Panginoon, upang i-lead ang mga tao sa tunay na pagsamba. Ah, kaya nga po, yan yung una natin. Pangalawa, leadership spirit. Pangatlo, focus. Diba? Nakapokus sila sa kanya-kanilang gampanin. Diba? Yung pagiging leader ni Nehemiah, dinibay niya, ito ang gagawin mo. Tapos pinagpo-focus niya ron. Amen. So, ganoon din sa buhay natin. Diba? Sa panahon po kasi natin ngayon, diba? Yung mga salita ang ating napapakinggan, dapat na-apply natin sa ating buhay. Hindi lang palaging pumasok dito, tumagos dito sa kabila. Kailangan, kapag nakapakinig ka ng salita ng Diyos, dapat merong resulta at bunga na makikita ang Diyos sa iyong buhay. Amen? Kaya nga, ang title natin, Mind to Work, di ba? Dapat yung kaisipan natin, dapat nandun lang sa trabaho para sa ating Panginoon. Di ba? Tandaan natin, kapag ang isipan mo is magulo, di ba? Parang ganito lang yan eh. Pag nagtatrabaho ka pero may yung magulo yung isipan mo, di ba? Hindi ka makapokus. Kung ano-ano pumapasok sa isipan mo. Dapat pagka lingkod tayo ng Diyos, kapag tayo ay ginagamit ng ating Panginoon, dapat ang focus mo isa trabaho para sa Panginoon. Amen. Kaya nga sabi diyan sa focus, hindi nagpapa-apekto. Ayan. Diba? Natandaan natin, 'di ba? Meron sa kanilang tumuya eh. Sino ba yung tumuya sa kanila na si Sambalat? Hindi nagpapa-apekto, nagpapatuloy, makarinig man ng pangit, hindi sumusuko. 'Di ba? Pangit man at wasak ang nasa harap, tuloy pa din sa paggawa para sa Diyos. Amen. Yan po yung pangatlo natin, focus. Kaya nagpapapekto sa sabi ng iba, sa ating mga nakikita. Pagamat nakikita natin, katulad ni Nehemiah, nakita niya wasak na wasak eh. Pero hindi yun naging dahilan para hindi niya gawin yung pinapagawa ng Diyos sa kanya. Amen. Kaya nga po sa ating buhay din, 'di ba? Huwag maging dahilan yung mga bagay na ating nararanasan, 'di ba? Alam po natin, maging ako, marami akong nararanasan, marami akong nakikita. Pero kapag inilis mo ang focus mo sa Panginoon, maaaring hindi mo na gawin yung mga bagay na ipinapagawa sa atin ng ating Panginoon. Kaya nga po sa ating buhay, katulad ni Nehemiah, nakapokus siya sa gawain. Nakapokus siya doon sa gagawin. Nakapokus siya doon sa mga ibibuild, di ba? Nakapokus siya saan? Una sa Diyos, pangalawa sa instruction ng Diyos, pangatlo sa tao. Dinidivide niya, di ba? Yung leadership niya napakagaling. Yeah. Sa kanya talaga nagmula. Diba? Ito, dinivide niya dyan. Ikaw, kumbaga, merong kanya-kanyang gampanin. Diba? Merong kanya-kanyang gampanin na ginagawa. At kung makikita natin, mabilis pong natayo ang Wall of Jerusalem. Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, yon focus. Diba? Focus tayo. Diba? Yung mga natututunan po natin, lagi tayo nakakapakinig ng salita ng Diyos, tinig ng pag-asa. Diba? May in-speak ang Diyos na kailangan mong gawin. Na kailangan din natin gawin. Diba? Na hindi lang palaging pakinig ng salita ng Diyos. Kailangan may work din. Diba? Kumbaga, pagka nakapakinig ka ng salita ng Diyos, diba, punta sa isip mo yan. Pinipilter ng isip mo yan eh. So, dapat gumawa ka din. Kaya nga, may dalawang salita rito, mind to work. Diba? Yung isipan mo dapat tandoon sa trabaho. Pagtatrabaho. Amen. Saan pagtatrabaho? Pagtatrabaho para sa ating Panginoon. Work to the Lord. Amen. Tayo po ay mag-work para sa Panginoon. May nakakita man o wala. Diba? May problema man o wala. Work pa rin. Diba? Kaya sabi sa Santiago 1:12, mapalad ang mga taong nananatiling tapat sa kabila ng mga pagsubok. Pagkat matapos siyang subukin, ay tatanggap siya ng korona o putong ng buhay na walang hanggan na kaloob ng Diyos.
Kaya nga po, pag mawawala ang focus mo sa paglilingkod sa Panginoon, sa pagbibuild ng wall, 'di ba? Ng faith sa mga tao, 'di ba? Mahirap po 'yon. 'Di ba? Tuwan-tuwa ang kaaway sa ating mga buhay. Kaya nga ang gusto ng kaaway, alisin ka sa focus, alisin ka sa linyada, alisin ka sa pagtakbo, 'di ba? Yun lang ang gagawin ng kaaway sa atin. Lituhin, malito ka lang. Mananalo ano na siya, tuwan-tuwa na siya. Kasi ang totoo, hindi niya na tayo kaya. Bakit? Once we have Jesus in our heart, 'di ba? Si Satan hindi niya na tayo kaya pang gapiin. Ang problem, ang score lang niya para sa atin, malito tayo. Doon lang. Pag ang isang tao, pansinin nyo, sa isang manlalaro, pag ang isang manlalaro o isang team, 'di ba? Pag nawala sila sa focus, na-focus sila sa kanya-kanyang kung ano-ano mga bagay, 'di ba? Mananalo ba sila kahit sa basketball, 'di ba? Ang player kasi ng basketball, 5 yan, 5v5. So dapat ang focus nila manalo, makashoot ng bola at ng mayroong pagkakaisa, 'di ba? Kaya nga kapag nawala sila sa focus, 'di ba? Nakinig sila sa mga boo ng tao, di mo kaya yan, 'di ba? Mawawala sila at matatalo sila. Ganon din sa ating buhay. Actually, panalo na tayo palagi, 'di ba? Ang demonyo lang, pili tayong gustong mawala sa focus. Kaya yan po yung ating pangatlo, focus. Palagi tayong mag-focus saan? Sa paglilingkod sa Diyos, 'di ba? Sa pagtatrabaho sa ating Panginoon. Dahil ang ating pinagtatrabahuhan is hindi basta-basta. Dahil ang ating pinagtatrabahuhan ay Diyos na may-ari ng ating buhay. Diyos na may-ari ng buhay mo. Diyos na may-ari ng yaman mo. Diyos na may-ari ng iyong pamilya. Diyos na may-ari ng lahat ng bagay sa paligid mo. Amen. Yun yung pinagtatrabahuan natin. Kaya mag-focus tayo dyan. Amen. At pag nakapokus tayo dyan, mabilis ang resulta. Amen. Kaya nga po, sa ating buhay, katulad ni Nehemiah, nakapokus, focus din tayo. Diba? Kaya nga ipag-pray natin na magkaroon tayo ng Nehemiah spirit. Diba? Kahit maganda posisyon, iniwan, maging ang kanyang yaman, ginamit, yung resources niya, ginamit niya, yung posisyon niya, ginamit niya, di ba? Para ma-provide lahat ng pangangailangan ng kanilang wall na itatayo na muli. Amen. Kaya nga po, yun yung pangatlo natin. Focus, hindi nagpapa-apekto, nagpapatuloy, makarinig man ng pangit, hindi sumusuko. Pangit man at wasak ang nasa harap, tuloy pa din sa paggawa para sa Diyos. Amen. Kaya nga po, ang panghuli natin, ito na po ang ating panghuli. Always ready to defend. Yan. Kailangan palaging handa para dumipensa. Diba? Kasi kung mapapansin natin, mga magulang, mga kapatid, ang sabi sa Nehemiah 7 verse 9, sabi diyan, nang mabalitaan nila Sanballat, Tobias at ng mga taga-Arabia, Ammon, Asdod na halos mabuo na namin ang pader ng Jerusalem at ang mga butas ito ay natakpan na, lalo silang nagalit. Kaya nagkaisa silang sa lakay ng Jerusalem upang kami guluhin. Guluhin. Kaya nanalangin kami sa aming Diyos at nagtalaga kami ng mga gabantay araw at gabi. Amen. At sila po dyan ay nanalangin. Yan, sabi dyan, no? Kaya nanalangin. Diba? Paano ba tayo didepensa? Paano ba tayo didepensa sa panahon natin ngayon? At totoo, hindi naman talaga wall eh. Na-literal ang ating bubuhin. Ibig sabihin, in spirit ito. Diba? Sa mga tao ito. Yung mga kinakaharap nating mga tao, yan yung mga wasak. Diba? Yung mga taong pag pinuntahan mo, parang hopeless na, wala nang pag-asa sa mundo, parang wala nang pag-asa, hirap na hirap na, parang akala mo pinagsakloban na langit at lupa. Yun yung mga winasak ng demonyo na kailangan nating depensahan, diba? Ng panalangin. Katulad nila, nanalangin sila Nehemiah, diba? Kaya nga po, maraming tao ngayon wasak ang kanilang pananampalataya. Bagamat kilala nila ang Diyos, pero hindi
mataas ang kanilang pananampalataya. Kulang ng bricks, o kulang ng hollow blocks. So, kailangan dagdagan ng dagdagan ng dagdagan ng dagdagan ng hollow blocks o ng faith. Diba? Take note, kapatid, ang sabi sa Bible, faith comes by hearing and hearing the word of God. Amen. Nabubuo ang wall, di ba? O mga bricks sa tao kapag palagi sila nakakapakinig ng salita ng Diyos. Amen. Kaya maraming tao ngayon, sira ang kanilang faith, winasak ng demonyo kasi maraming Kristiyano hindi nagngangaral ng salita ng Diyos. Hindi naman ako pastor eh. Kahit di ka pastor, kasama ka. Diba? Bakit si Nehemiah, kaya niya bang buuhin yung wall? Hindi niya kayang buuhin mag-isa yun. Diba? May kasama siya. Amen. Kaya sabihin mo sa sarili mo, taga-buo ka, kapanalig ka, hindi ka pabigat. Amen. Kasi kung titignan po natin yon, yung wall na binubuo nila, marami po sila. Diba? Si Nehemiah po lang ang ginamit ng Diyos upang magkaroon sila ng pagkakaisa, magkaroon sila ng isang layunin na mabuo yun. Kaya nga po mga magulang, mga kapatid, dedepensa tayo sa pamamagitan ng panalangin. Yung panghuli natin, ano yun? Always ready to defend. Yan, katulad nila Nehemiah, kasi sasalakayin sila eh. Diba? Sa buhay din natin, dapat palagi kang nakadepensa. Dahil anytime, anywhere, kahit anong oras, panahon, segundo, pwedeng umatake ang demonyo sa atin. Kaya nga, praise the Lord, palagi nating taasan ang ating pananampalataya, di ba? Huwag na natin pasilipin, di ba, ang kaaway. Minsan gagamit, di ba, sa karian, pag hindi kayang pag makapasok yung kaaway, di ba, gumagamit sila ng hagdan. Yeah? Kaya kung walang bantay, pag may hagdan, makakapasok yung kaaway. Ganon din sa buhay ng isang Kristiyano. Ang kaaway, hindi mo alam kung kailan papasok. Ang kaaway, hindi mo alam kung kailan pupunta, kung kailan susugod. Kaya nga palagi kang ready, di ba? Ready ka palagi sa lahat ng iyong napapakinggan, di ba? Kahit may mga nandalait sa'yo, katulad ni Tobias, di ba? Katulad niyang mga yan, mga nandalait sa buhay natin, mananampalataya, marami yan, di ba? Lalo na si Satan. Wala yang ibang gagawin kundi i-down ang ating pananampalataya. Amen. Kaya nga katulad po ng buhay ni Nehemiah, mga magulang, mga kapatid, napaka-importante, 'di ba? Nang napag-aralan natin ito. Ito po yung nakita ko sa buhay ni Nehemiah na kailangan nating i-apply sa panahon natin ngayon. Sino na ba yung Nehemiah ngayon? Ikaw na 'yon. Ikaw at ako na 'yon. 'Di ba? So ito nabasa natin, ibig sabihin, binigay ito ng Diyos. Merong gusto ang Diyos na ipagawa sa atin. At tayo ay mag-ayos ng mga sirang pader o sirang pananampalataya na sinira ng kaaway upang mabuo uli. Ulitin ko lang ano ba yun? Unity. Diba? Ikaw ang dapat pinagmumulan ng pagkakaisa. Tagabuo ka, hindi ka tagakasira. Amen. Katulad ng ating Panginoong Hesukristo. Bumaba sa lupa, binuo ang mga winasak ng demonyo. Amen. Focus. Diba? Ay, pangalawa, leadership spirit. Diba? Katulad ni Nehemiah. Dapat yung pagiging leader natin, tagapanguna ka, hindi ka lang pala utos, pinapakita mo sa kanila kung ano ang karakter. Diba? Ng isang leader na sa ating Panginoon, di ba? Nagmo-motivate ka, palagi kang concerned, tinatanong mo, kamusta ka na diyan? Hindi yung pag iniwan mo, wala na. Amen. Di ba? Sinong gaganahan nun? Kung si Nehemiah, kung ang ginamit niya lang is yung kanyang wealth, yung kanyang yaman, ito gamitin nyo. Hindi naman niya iniwan yun eh. Di ba? Hindi niya iniwan sila yung mga gumagawa, na doon pa rin siya. Di ba? Nag-iikot pa rin siya. Diba? Nag-iikot pa rin siya, tinitignan niya yung mga gumagawa. Ganoon din sa buhay natin, 'di ba? Kapag meron tayong mga leaders, laging
lagi mong kamustahin. Lagi mong i-appreciate. O, kamusta? Di ba? O, kamusta na dyan? May kinakain ka pa ba dyan? Kamusta? O, di ba? Dapat ganun. Amen. Concern ka. Yun yung isang leader. Amen. Di ba? May isang salita. Dapat isa salita mo. Pag sinabi mo, di ba? Sinabi mo, gagawin mo. May paninindigan. Dapat naninindigan ka. Saan? Sa truth, sa katotohanan. Di ba? Hindi ka nasasway ng iyong nakikita. Pag nakita mong pangit, dapat hindi, tuloy pa rin. Amen. Marunong makinig. Yan, hindi yung leader, hindi lang palaging tagapagsalita. Minsan marunong ka rin makinig. Marunong din tayong makinig sa hinanaing ng iba. Di ba? Wag nating gawing yung pagiging leader na gamitin yung pagiging leader natin, di ba? Para lang magkaroon ng kapangyarihan. No. Ang isang leader katulad ni Jesus, di ba? Sabi niya nga, di ba? Siya ay pumarito hindi para paglingkuran, kundi maglingkod. Ang isang leader, tagapaglingkod, hindi pinaglilingkuran. Amen. Kaya nga po, sabi pa dito, ang ating pangatlo, ano yung focus. Yan ang dapat hindi mawala. Kailangan palagi tayong focus. Sabi mo, kailangan ko na mag-focus ngayon. 2023 na. Baka anytime, dumating na si Lord. Yeah. Nasaan yung focus mo? Nasa mundo o na kay Lord? Kaya sabi sa Bible, do not conform to this world. Be transformed by renewing of your mind. Di ba? Dapat ang ating kaisipan hindi nakapokus sa mundo, nakapokus doon sa langit. Ang sabi sa Colossus 3 verse 1, di ba? Set your minds on the things above, di ba? Katulad ni Nehemiah, nakapokus ang kanyang isipan sa pagbuo ng wall. Kaya nga po, hindi nagpapaapekto, nagpapatuloy, makarinig man ng pangit, hindi sumusuko. Pangit man at wasak ang nasa harap, tuloy pa din sa paggawa para sa Diyos. At ang panghuli, always ready to defend, di ba? Your faith. Amen. Palagi ka dapat handa sa lahat ng bagay. Dahil ang demonyo, kapatid, lagi siyang nandyan, nakabantay sa'yo, 24/7. Tinitignan ka niya, binabantayan ka niya, yung salitang lalabas sa bibig mo, kapatid, di ba? Pinapakinggan niya yung kilos mo, pinagmamasdan niyang mabuti. Kaya nga, kapatid, mga magulang, mga kapatid, dapat bilang isang mga lingkod ng Diyos, mga mananampalataya ng Diyos, dapat yung ating mga napapakinggan, ina-apply natin sa ating buhay. Amen? At palang po, ang Nehemiah ngayon, di ba, ikaw na at ako. Amen? Ngayong buwan na ito, ikaw ang Nehemiah. Tayo ang Nehemiah ni Lord na magbubuo na mga winasak ng kaaway. Amen. Praise the Lord. Kaya nga po sa ating buhay, napaka-importante na ang focus natin walang iba kundi sa Diyos. Amen. Kaya nga po yan ang ating maiksing napag-aralan ngayong araw na ito, mga kapatid. Dalangin ko, pag narinig mo ang mga salita ng Diyos, isagawa po natin. Diba? Sabi sa Bible, diba, kung pinakikinggan mo lamang ang salita ng Diyos, ngunit hindi mo naman isinasagawa, hindi nadaya mo ang iyong sarili. Huwag mong dayain ang iyong sarili. Amen? Diba? Lalo na kung matagal ka ng Kristiyano. Amen. Dahil pagharap sa langit, mga magulang, mga kapatid, sigurado, kunyari lang, ito, isang pinakamalaking tanong bago po tayo manalangin, kung haharap ka na sa Panginoon, ano yung kaya mong sabihin para sa Panginoon? Amen. Nakapag-build ka ba na isang hollow blocks man lang ng faith sa iyong kapatid? Amen. Praise the Lord. Ulitin ko, ikaw na ang Nehemiah ngayon. Yeah. Kaya yung mga narinig natin, isagawa po natin. Amen. Praise the Lord. Muli, mapagpalang buhay at tunay nga ang ating Panginoon ay palaging gumabay sa atin at sa pagbibuild pa natin ng mga pananampalataya ng ibang tao na tayo ang gagamitin ng Diyos, samahan po niya tayo. Maraming salamat po at tayo po manalangin. Ama namin Diyos na buhay, sa pangalan ng aming Panginoong Hesus, maraming pong salamat sa aming salita na aming napakinggan at napagbahagi-bahagian, Panginoon. Dalangin ko, O God, kami po ibigyan mo ng espiritu na katulad na kay Nehemiah,
Tunay nga, O Diyos, bigyan mo kami ng spirit of unity, Panginoon, espiritu ng leadership na nagmumula sa iyo, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, ang focus namin, Panginoon, ay lagi lamang namin ilagak sa iyo na ikaw ang author and finisher ng aming pananampalataya. Salamat, Lord. Dalangin ko sa aking mga kapatid na nakapakinig. Pagpalain mo sila. Ingatan mo sila, Panginoon. At tunay nga, O Diyos, na sila bigyan mo ng courage, boldness, Panginoon, to preach your word, O God. At tunay nga, O Panginoon, ang pagpapalat, pagsama mo at pag-iingat mo ay maranasan ng buhay ng bawat isa. Pinupuli ka namin, pinapasalamatan ka namin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Praise the Lord po. Mapagpalang buhay po sa buhay ng bawat isa. Amen. Hallelujah. Kapiling, subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at